morning, guys! Hi, Dad. Say good morning. Morning. Okay, so today magluluto tayo ng sinigang na ulo ng salmon. So, yun yung recipe natin na i-share today. Pero, additional with that, itatry ko mang-prank ng mga bata. First time ko magagawin yung pagpa-prank. So, samahan niyo ako. At tara, magluto muna tayo. Let's go to our... Where? Kitchen? Bakit ka ba nandito? I'm working. Yeah, kasi nag-work siya. Ayan yung work niya, pero nasan siya nakahiga. Ayan. Diba? Nangangayayat na kasi yung bebe ko. Oh, kailangan niya ng pahinga. See that? Ayoko pag telework siya kasi kain siya ng kain sa bahay. Kaya ako din. It's okay. Nagda-diet na kami. Echos. Okay, let's go to our kitchen.